Alright, yung kami muna ni sa may tubahan kang SM Naga City kasi yan, galat ko na lang si Pico aming mga bagas and grocery para naman sa donations na ihatid mo sa NCPC, Naga City People's Council. Yung po sinda sa loob kang dyan si Robredo Coliseum. So later, pag ako na si tricycle, sarabay na kami madiretso doon. Again kami, marami si mga goods dyan, si mga relief ng mga clothings tsaka ano, so sasarabayan mo na lang pala out naman. So again, this Suporta Lokal online gig benefit is brought to you by Rise of Production, Accord Music Studio, Musika Publiko, Off Grid, and Naga City Bethel Church. So ayan, check it out din do. Okay. Ng baha, buhay may niyanig ng lupa, hagupit ng unos at ihip ng hangin, tila ba gabing ubod ng dilim. Yes, at the moment yan po kami sa NCPC, kaibahan ng grupo si Nakal. And yan, nag-repack na ko yan. Nag-donate kami katong para sa Suporta Lokal online benefit league to support itong mga victim pang nakaaging bagyo. So yun na po, i-consolidate na lang po sa NCPC. And yan, kaibahan po si Ma'am Mabi, and Sir Carl. Yan. Yan po kami sa may Suporta Coliseum. Hindi po ginaganap si repacking. And that. Natin, mahirap pero kaya, dapat sama-sama, kaya natin, kaya na ako ka. Ba't di namin kayo lulubayan? Buhay ay sa pagtulong na kalaan.